Hi guys! Welcome back to Glam! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung fox eye na usong-uso ngayon. And of course, kasama na rin yung full face routine ko, paano yung makeup ko, especially for these days na required tayo lagi magsuot ng mask. For the base, you can use a tinted sunscreen. And then, you can also use a tone-up cream. And of course, you can also use your BB cream. You can also use some foundation na gusto nyo, yung favorite nyo. Basta nga, as long as wala siya masyadong coverage. And I'll explain why. First of all, sa situation kasi natin ngayon, since lagi naman tayo naka-face mask, hindi naman masyado nakikita yung full face natin. So, hindi natin kailangan takpan lahat ng chismis na meron tayo sa mukha. Kasi hindi naman nila makikita yan. And of course, kung magsusuot kasi tayo ng makapal na coverage na foundation, whether it's a liquid or a powder, ang mangyayari dyan, didikit lang din kasi siya dun sa face mask na suot natin. Here's my actual routine. Pero wala pa akong anything on my face. Lapit kayo sa akin para mas kita nyo. Ayan, okay na ba yung ganito ka-close? So first, apply ko muna yung tone of cream. Tone of cream. Ay, naputi-puti na ng mukha ko sa screen. Alayo na sa leeg ko. Lalagyan naman ako nitong tinted sunscreen ko na Naruko. So, once I'm done with my base, i-apply ko na ngayon yung concealer for under my eyes. But first, bago ka maglagay ng concealer, tingnan mo muna mabuti kung saan banda lalapat yung face mask sa mukha mo. So, just like this one, I usually use a K95 mask. So, kapag sinusuot ko siya, hanggang dito usually yung natatakpan niya. Kaya yung paglagay ko ng concealer, dapat hindi rin masyadong lalagpas banda dito. For my concealer, ang gagamitin ko is from Althea. Yung Flawless Creamy Concealer nila. Konti lang talaga. Para lang dun talaga sa area na kailangan niya lagyan ng coverage. Ganito. 1, 2, 3. And then, ang ginagamit ko naman na pang blend, usually, is a puff. Yung ginagamit natin for cushion foundation, yun lang din yung ginagamit ko pang blend. Kasi, kapag ganito yung ginagamit ko, mas napapak niya mabuti yung pigment sa skin ko. And at the same time, mas maganda yung lapat niya sa skin ko. And then, after I apply my concealer, tsaka ako maglalagay ng konting foundation. Pero sa forehead area ko lang. So, favorite kong gamitin ngayon na foundation is this one from Wet n Wild. Yung Photofocus foundation stick nila. And for this one, my shade is Vanilla Beige. Ginagawa ko, nilalagay ko muna siya sa palm ko para mag-melt siya ng mabuti. Kasi since a stick, mas maganda kung medyo mag-melt muna na onti yung foundation para mas madali siyang i-spread. And then, I'll use again my puff. Just make sure you only use a teeny tiny bit of foundation. And as much as possible, yung gagamitin yung foundation is really close to your skin tone. Why? Para just in case na mag-smudge man yan, matamaan man ng mask, may matanggal man siyang part sa face mo, hindi siya ganun kahalata. Kasi of course, kung ang layo ng kulay ng foundation na gagamitin mo, kitang-kita siya pag nag-smudge siya or nag-freeze. And then after that, isa-set ko na yung face ko with powder. Lately, ang ginagamit kong powder is from Wet n Wild din, yung Photofocus nila. Kasi, wala siya masyadong coverage and yet, nakaka-smooth din siya ng texture ng skin. I have two shades. This one is warm beige and the other one is warm light. Sponge like this one. Just a dry sponge. I swirl it in my powder.
ina-apply ko na rin siya ng konti sa ibang part ng face ko. Para lang hindi sobrang dito concentrated lang yung coverage or yung foundation na ginagamit ko. So, after I set my face with powder, ginagamitan ko pa siya ng fluffy brush para matanggal pa yung excess powder. And then after that, nag-a-apply pa ako ulit ng Shiseido Baby Powder. Anong purpose nitong Shiseido? Ina-apply ko lang siya dun sa areas na alam kong makocoveran ng face mask. Why? Kasi ang tendency niyan, kapag nakakover yung face mo ng mask, papawisan ka or magiging oily yung skin mo. Itong Shiseido Baby Powder kasi maganda yung oil control niya and at the same time, it's hypoallergenic. So, para ma-prevent lang naman din yung pagkakaroon ko ng possible acne, blackheads, or whatever blemishes under my mask. So, nilalagay ko siya dito on my T-zone para ma-prevent din yung pag-oil dyan. And then, dito sa area na to. So, now we're done with our base. Let's move on to the eyes. So, nilapit ko kayo ng much closer para mas kita nyo kung anong gagawin natin sa eyes. Let's start with the brows. I'm going to use this brow pencil. This one is from Mumuso. Now, for the brows, kailangan yung pagkakalagay mo ng brows is medyo diretso lang siya. Tapos, medyo pataas. Wala siya masyadong arch. So, as you can see, yung ginawa ko sa kilay ko, medyo diretso siya sa ilalim. Wala siya masyadong arch kasi ang purpose niya is dapat medyo pag ganun siya dapat. And then, now let's move on to the eyeshadow, the highlight of this video. For this, I'm going to use this palette. This one is from Tartelette, the Amazonian Clay Palette. So, mga gagamitin nating shades are this one, ito, tsaka black. And for my shimmery shade, ang gagamitin ko naman palette is from Colourpop, yung Sol Palette nila. Get a blending brush, tapos kunin mo tong light brown. Ito yung gagamitin nating transition eyeshadow. Mag-start ako dito sa labas. And then, i-blend ko siya papasok. After i-apply sa crease, i-spread ko naman ngayon siya palabas. So, ganito ulit. Niikot ko and then, flick. Now, we can move on to the darker shade. I'm going to use a smaller blending brush. And then, I'm going to take the slightly darker shade of brown. Mag-start ako ulit sa outer crease ko. Dun lang muna ako magko-concentrate. And then, tsaka ko siya i-blend papasok ng konti. Pero, hindi ako lalagpas dun sa gitna. I-spread ko lang siya ng konti papunta dito. Dun lang sa crease part. The crease is kung saan yung lubog ng mata natin kapag ginanyan natin, no? And then, i-spread ko siya ulit palabas. Then, dito naman, yung direction niya is kung paano yung paslant ng shape ng mata natin sa baba. Ganon din siya pataas. So, pag-blend ko palabas ng eyeshadow ko,
pag dumilat ako, I make sure na medyo pantay siya dito. Yung eyelids ko. Hanggang dun lang yung taas ng eyeshadow. Not more than that. Kasi, ang ginagawa natin is parang pinapahaba natin yung mata natin. So, kung mag-exceed ka ng taas na eyeshadow mo dito, magmumukhang malaki yung mata mo instead of mahaba. So, dapat, kapag dumilat yung mata mo, parang pantay lang siya dito, pahaba. And then, let's repeat the process on the other side. Para mas maganda yung pagkaka-shape ng eyeshadow natin, I'm going to use this matte shade. This one. Lalagay ko ngayon siya sa brow bone ko para linisin yung edges. And then, also, banda dito. And then now, we can apply na the shimmery shade. So, just using my finger, yun na din yung gagamitin ko. Lalagyan ko rin yung ilalim ng mata ko. I-blend ko lang din ulit yung harsh na edges. Now, I'm going to use a dark eyeshadow lang din for the eyeliner. Using a slanted brush like this one. At yung gagamitin kong pang eyeliner. I-apply ko siya nearest to my lash line. Tapos, kapag dumilat ka ng ganyan, tignan mo kung gaano ka-diretso. Mula dito sa gitna, i-drawing mo siya pa-diretso sa labas. Kailangan sobrang lapit niya sa lash line pag naglagay ka. Sundan nyo lang yung direction ng mata nyo sa ilalim. Kung paano yung angle niya. Sundan nyo lang. Try nyo mag-draw ng super nipis na line using the eyeshadow. And then, I'm going to use a matte black eyeshadow para mas mag-intensify yung pagkaka-define ng eyeliner. Pero sa pinaka dulo ko lang siya halos ilalagay. Para yung tsura niya, medyo may pag-gradient effect siya. Now, using the same dark brown eyeshadow, lalagyan ko ng onting eyeliner yung ilalim ng mata ko. Now that we're almost done, dito na tayo sa final touch. I'm going to use a highlighter. This one is from Ofra. Ito yung Feelin Myself palette nila. Yung may tatlo na siya. And then, the shade I'm going to use is this one. The shade is Rodeo Drive. Maglalagay ako ng highlighter banda dito. Kasi ito lang din yung area na hindi masyadong tatamaan ng mask. Yung effect na parang pataas ng ganun yung eyeshadow and the eyeliner. And also, yung kilay natin na medyo diretso lang siya and pointed yung dulo. Plus, the highlighter dito sa pinaka-highest point of your cheek, it creates an illusion na sobrang parang ginanyan yung mukha mo as if binanat siya. Yun yung whole concept ng fox eye look. So, try natin ngayon na meron tayong sakat na mask para makita natin yung full effect niya. Guys, it's up to you if you still like to apply blush and lipstick. But for me, hindi na ako maglalagay since hindi naman siya makikita under the mask. You can just apply some lip balm para hindi mag-dry yung lips na.
So that's it guys. I hope you enjoyed this tutorial and I hope you try it yourself as well. Stay safe guys, always wear your mask and always wash your hands. See you again on my next vlog. Please like and subscribe. Bye!